22 anyos na matadero sa Mangaldan, Pangasinan nasawi sa aksidente. Tutukan sa report. Matinding pagod at puyat. Ito ang nakikitang dahilan ng mag-asawang Viado sa pagkamatay ng kanilang anak na naaksidente sakay ng motorsiklo sa barangay Tubag, Mangaldan, Pangasinan habang pauwi sa kanilang bahay. Matadero sa palengke ang trabaho ng biktimang si Rolando Viado Jr., 22 anyos. Alas 10 ng gabi ang pasok ng biktima at makakauwi na lang alas 2 ng hapon sa susunod na araw. Pwede na pwede siguro. Siguro gusto na umuwi ng kot dahil iniburtikan niya yung panganay niya. Hindi na rin nasabihan na magdaan-daan siguro dahil umuburtik na. Sinundan na lang. Ayon sa pulisya, nag-overtake ang biktima sa isa pang motorsiklo pero nawala ng kontrol hanggang sumalpok sa poste ng kuryente. Bale, ang nangyari doon, ma'am, patakbo ng motor. Ayun, siguro puyat kasi may kasama naman silang magkasama dito. Yun, bangga nagsarilid. Dinala pa sa pagamutan ng biktima pero dineklarang dead on arrival. Pagdating namin sa ospital, tinignan din nila kung pero wala na. Patuloy ang panawagan ng pulisya na iwasang magmaneho kung puyat, inaantok, nakainom ng alak at wala sa kondisyon ng katawan. Tiyakin ding kondisyon ng sasakyan para iwas aksidente. Kasama si Daryl Peralta, Jasmine Gabriel Galban, Balitang Amyanan.